sa para kong miras. Nung kariling kaya ako ninis. Umingiyak ka na kung kapan. Kaulan niyo, dapat yung kaulan. Pahinggulutan niyo, dapat yung pahingguli. Uli. Nung nanulang rin kaya isasali pinumnalingal doon. Ilang malyari ng kumbalasana. Ilang merma Diyos na nakakalit. Pasibayo ka matag. Dapat asalamat tinigit mong mga kinatulan. Disyana ko matas na upayarin pangakong Espiritu Santo, sustinian ako kalimbanan ketong pamamayanan. At mantinyanay marang metong kalimbanan ketong pamanalakaran nung manakit iyang maluwalas kapag hindi ganda. Hindi kayong kapatid ay may kipagmanalo din pinantin. Rafael, hindi ka kalukot.